Magandang umaga po sa ating lahat, mga kabalen. Good morning. Time check muna tayo, 10:15 ng umaga. Ngayon pong December 16, araw ho ng Lunes. Kumusta ho kayo? Kumusta ho yung mga kababayan natin? Simbang gabi na. Kayo ba ay nakapagsimbang gabi kaninang madaling araw? Sino ho yung mga nagising ng maaga? Oo, makilahok po kayo dito sa ating discussion. Welcome po sa ating news stream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Kayo po ay nakatutok pa rin sa CLTV 36 news stream. Mga kabalan, kagaya ho ng binabanggit ko kanina, ang December 16 ay ang simula ho ng siyam na araw na pagsisimba nitong ating mga kababayan. Oo, etong yung ating mga kapatid na Katoliko, At yan ho ay 9 days, ika nga, para hanggang sa araw mismo ng Pasko, tanong natin ngayon, question of the week, saan mo kukumpletuhin ang simbang gabi? Kung meron ho kayong komento at suggestion o nais ibahagi sa ating usapan, mangyari lamang na mag-comment lamang ho kayo dito sa page ng CLTV 36. At sama-sama ho tayo sa ating kwentuhan ngayon pong Lunes ng umaga. Yung mga bumabiyahe, yan, kumusta yung mga bumabiyahe dyan? Yung mga paluwas ng Metro Manila o yung iba ay nakaluwas na sa mga oras na ito. Kumusta ho kayo? At huwag kalimutan ang blow bagets. Huwag kalimutan i-check ang inyong mga sasakyan at tiyakin na nasa maayos na kondisyon. Ito hong inyong battery, yung inyong lights o ilaw, yung oil, water, brake, air, gas, engine, tire, and yourself o sarili. Tiyakin na nasa mabuti ho kayong kondisyon bago kayo magmaneho, lalo na ngayon. Oo, may paalala si Kuyang Justin sa inyo. Makinig po tayo, mga kababayan. Pasensya nyo pala yung boses ko. Oo. Hindi pa bumabalik. Nag-absent pa yung boses ko. Naka-weekend pa. Dahil namaos tayo sa Giant Lantern Festival. Ang saya eh. Ang saya. Mamaya, balikan natin yung mga nanalo. Ayan, isa-isa pinaflash na natin. Kong Felix, shout out. Ayan, bago tayo pumunta dun sa sinasabi kong sa Giant Lantern Festival, ito. Dito muna ho tayo sa traffic situation. Paalala lamang ho sa mga biyahero, lalong-lalo na ho sa mga motorista, sa mga nagmamaneho ng mga sasakyan, motorsiklo sa mga panahon ngayon. Oo, ikaw na mamang driver nagmamaneho, ayan, nanonood, gaya ni Ronald Gonzalo. Ito, mga kabalin, ikaw na driver na nagda-drive, tiyakin, oo. Tiyakin ho natin na hindi tayo nakainom or di ba, lasing. Lalong-lalo na ho ngayong maraming mga Christmas party, kabilaan ho yung mga parties May mga get together left and right. Of course, minsan may mag-aaya, 1 bottle, 2 bottles, 3 bottles, 1 bucket. Sino yun? Yung mga kilala ko, parang si Kuyang, ayoko na magbanggit, baka magalit. What you mean, 1 bucket? Oo, di ba? Yung mga ganong bagay, di ba? Nakainom ka. Kabalin. Nako po magmaneho, hanapin, abe, pakakalalim mo lagaying biye. Doon pong minom kayo. Nako po magmaneho. Ito ho, yung paalala, laging nakakalimutan ito eh. Pag napasarap na yung kwentuhan at napasarap na ang inuman, ayan, at pag nagkayayaan, uuwi o di kaya, maghanap tayo ng masarap nito, silog. Masarap nito, pares, masarap nito, mami, para magising tayo, etc. Antok-antok patlasing pa, di ba? O di kaya naman, uuwi, nakainom. Ito ho, paalala ho ito Lalong-lalo na yung mga a-attend ng Christmas party, nakuha nyo niya mo yung sakin nyo, mamasahin na kayo. Commute na lang po kayo, mga kabalin, para makatiyak na ligtas. Diba? Mahirap na yung
sasalubong ka ng Pasko, may disgrasya, di ba? So maiiwasan ho yan. Number one, blow bagets, no? Tiyakin na sa maayos kondisyon yung mga sasakyan. Number two, yung mismong sarili natin. Huwag po tayong magmamaneho ng intoxicated, okay? Paalala yan, ha? Drink responsibly, lalong-lalo no sa mga mag-a-attend ng mga Christmas parties, mga get-together, holiday celebration, kabilaan yan, reunions. Okay? Sabi nga ni Roaldo, wag iinom. Wag magmamaneho ng nakainom. Yun ang tatandaan ho natin, ha? Sige, speaking of magmamaneho, para ho sa mga magbabiyahe na ngayong araw o doon sa mga nais tumungo sa mga kalsada at babiyahe po patungong Metro Manila, ito silipin naman ho natin o di kaya pauwi ng Pampanga, silipin ho natin yung ilang bahagi ng North Luzon Expressway. Live ho ito, real-time traffic monitoring muna tayo via NLEX Corporation. Ito mga kabalen, yung northbound lane ng Balintawak Toll Plaza, maluwag na maluwag po sa mga oras na ito. May konting volume ng mga sasakyan dito sa may papasok ng NLEX connector sa may kilometer 14 sa northbound lane din ho yan. And southbound kabilaan, lalong-lalo na yung mga patungong Metro Manila, mas makapal ho dyan yung volume ng mga sasakyan. Dito ho sa Mindanao Toll Plaza, may pila pa rin sa cash lane. Ayan, sa mga babiyahe pala, paalala ho ng NLEX, tiyaking may load yung inyong mga RFIDs para hindi na ho kayo maabala. So ito ho sa ilalim, yung nasa gawing kanan muna sa itaas, yan ho yung eastbound lane, yung bahagi ng Mindanao Toll Plaza. At ito ho nasa ibaba naman, inyong nakikita may Kawayan Interchange Bridge. Fast moving pa rin yung mga sasakyan as of 10:22 in the morning. Ganyan din ho sa may Bukawe Toll Plaza, fast moving pa din. At dito ho sa may San Fernando Interchange, halos wala pong laman, lalo na yung southbound lane. At ito yung nakikita naman, ito ho yung northbound lane papasok ng o yung nasa right side, ito ho yung yung may mga sasakyang, maraming sasakyan. Yan ho yung patungo ng Tarlac, Pangasinan, Baguio at iba pang lugar sa norte, Connecting ho yan sa SLEX. Ingat ho sa lahat ng mga babiyahe. Sa oras hong ito, silipin naman ho natin yung magiging taya ng panahon. Ito, may kapapasok lang na balita. May sumbong na tinanggap itong CLTV 36, sa isang bayan, halos 1 year na raw, poultry, malangaw na po sa San Nicolas, San Luis. Ito yung reklamo ng ating mga kababayan. Pupuntahan ho yan ng CLTV 36 News para ho ma-check natin itong sitwasyon. Humihingi po sila ng tulong dahil ito ho nga nagpadala sa amin ng liha ng sulat nung sumbong, sabi sobrang baho daw at malangaw. Kung maaari paki-videohan din at picturean yung binabanggit hong mga langaw. Siyempre yung baho hindi yan makukuha ng camera. Pero yung langaw pwede hong kuhanan at padala ho natin. At pupuntahan din ho ng CLTV 36 yan. And kung meron ho kayong mga sumbong, pwede ho kayong mag-message sa page ng CLTV 36 News. Ayan. Okay, tuloy-tuloy tayo. Ito, silipin muna ho natin ang magiging taya ng panahon ngayong araw ho ng Lunes, December 16. Narito po ang weather report mula sa ating Weather Bureau, DOST Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Naritong ating weather update sa araw na ito, araw ng Lunes, December 16, 2024. Tatlong weather system ang nakakaapekto sa bansa. Amihan o Northeast Monsoon, shear line, at Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Sa susunod ng tatlong araw, patuloy na makakaapekto ang Northeast Monsoon sa malaking bahagi ng Luzon. Samantalang ang shear line, inaasahan na makakaapekto pa rin sa silangang bahagi ng Southern Luzon. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ
Sa ngayon, naapektuhan ang Mindanao, pero sa mga susunod ng araw, maapekto na rin ang bahagi ng Visayas. Kasalukuyan, wala po tayong binabantayan o walang LPA o bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility at ganoon din sa Dagat Pasipiko. Sa ating magiging lagyan ng panahon ngayong araw, magiging maulap ang kalangitan na may mga pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera at Aurora. Magiging maulap din ng kalangitan na may kasamang kalat-kalat ng pag-ulan at thunderstorm sa Marinduque, ganun din sa Quezon at Bicol Region. Sa lalabing bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila ay magiging maganda at maliwas sa panahon ngayong araw. Pero may tsansa pa rin ng mga isolated na mahihinang pag-ulan. Dako tayo sa Visayas at sa Mindanao. Magiging maulap din ng kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Eastern Visayas, sa Central Visayas, Northern Mindanao, Davao Region, Caraga at Soc-Sargent. Samantala, sa lalabing bahagi po ng Visayas at yun din sa lalabing bahagi ng Mindanao ay magiging maganda at maliwas sa panahon kung saan makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Maliban sa mga isolated na pag-ulan, dulot ng thunderstorm. Dahil sa malakas na amihan, inaasahan ngayong araw na mga tataas na alon sa mga baybaying dagat sa Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at yun din sa Pangasinan. Dahil sa inaasahan na matataas na alon kung saan naaabot ng halos 5 metro. Napayuhan ang ating mga kababayan na iwasan pumalawat sa mga lugar nito para sa ating kaligtasan. Ang araw po nga sisikat mamayang 6:14 ng umaga. Ang araw na lulubog mamayang 5:30 ng hapon. Yan ang ating weather update sa araw na ito. Mula sa Pag-asa, ako po sa Alzar D. Aurelio.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Muli ako po ang inyong lingkod, news streamer Justin Dizon. Kayo po ay nakatutok pa rin sa ating news stream. Live napapanood po sa Facebook page ng CLTV 36 and CLTV 36 News. Live din ho tayo sa YouTube at CLTV 36 Official. Gayon din sa ating telebisyon, Signal Channel 115 nationwide ho yan, mga kabalen. Saan ka man sa Pilipinas, mapapanood ang CLTV 36 via Signal Channel 115 dito ho sa Central Luzon sa ating 38 cable partners at syempre sa Pampanga sa Free TV Channel 36 at ilang mga piling lugar din sa ating rehiyon. At mag-scan na ho kayo ng inyong mga digital box para ho mapanood ang CLTV 36 ng malinaw na malinaw. Oo, nasa for the box na yan, nasa baron na yan. Kung ano pa yung gamit mo, na digital TV box na pwedeng pag-scan, makukuha ho ninyo yung channel.cltv 36. Ayan. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Eto ho, mga kabalen, bahagi ko lamang yung ilang mga impormasyon na bumulaga sa atin ngayon pong weekend, gaya na lamang nitong eto hong ibinalita ni Kuyang Ruston Banal. Isa pong cobra ang natagpuan sa isang bahay sa Pampanga. Opo mga kabalen, pakinggan ho ninyo itong aking babanggitin. Isang cobra ho yung natagpuan. Kainaan ko lang yung bed music ko. Yan. Okay, ulit. Yan, ito ho, isang cobra ho yung natagpuan sa isang bahay sa Barangay San Juan sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Kahapon, araw ho ng linggo, December 15. Kita po sa POV ng ating kabalen na si Ruston Banal, Kuyang Ruston, ang tinatayang nasa 5 talampakan na ahas na nagpubliho sa kanyang kusina, umaga ng linggo. Humingi ho ng tulong si Banal sa mga rescuer, subalit nakawala na ho yung cobra nang sila po ay dumating. Nababahala naman anya yung kanyang mga kapitbahay dahil hindi pa natutunton ito pong higanting reptalia 5 feet. Itong mahaba, malaki, 5 feet eh. Mahaba yung cobra at ito ay nakamamatay. Nanawagan ho siya sa mga otoridad na magsagawa ng inspeksyon para mahuli at maibalik sa natural habitat ang cobra upang hindi na makadisgrasya ng iba. Yan ho mga kabalen sa Barangay San Juan ho yan. At kapabalungan po, sana retang manungkulan, karing barangay. Maki-update tayo, higi tayo ng update kung ano na yung naging aksyon. Dahil ang worry nga ni Kuyang Ruston, sabi niya sa akin, siyempre may lungga ito, hindi pwedeng walang tirahan ito. At sana mahuli at maibalik sa natural habitat. Opo, ang delikado dito poisonous, highly venomous po itong mga cobra. At delikado talaga. So kung may makita ho kayo, huwag kayong lalapitan at huwag magre-react, huwag papaluin, tumawag ho agad sa mga eksperto sa mga kinaukulan sa Barangay San Juan ho ito sa syudad ng San Fernando. Ayan ho mga kabalen. Pakita ba natin yung larawan? Ang lakas daw sabi ni Kuyang Ruston nung kausap ko sa kahapon, pag daw gumagalaw, ultimo yung mga garapon, yung mga bote, ng mga toyo, ganyan, suka sa kusina nila, gumagalaw kasi ganun siya ka-forceful. Yun yung word na ginamit niya. Makanitaya ka-forceful, masikan niya po. So natatakot din talaga sila. At inisprayan lang daw niya ng Clorox sa yung area kasi wala siya, hindi niya kayang patayin, hindi niya kaya hulihin, definitely. Di ba? Sabi ko nga, kung ako to, siguro po mabunsul ko. Ay, totoo. Ayun po kabalen, hindi kayo padala ng screenshot o pakatala dyan man itong cobra. Nakakakitsya po, kaya kayong screen. Ayan ho. So, paalala po, babala sa mga naninirahan dyan sa Barangay San Juan, yung sighting ng cobra sa inyong lugar na nakatakas din. Pakibantayan, lalo na yung mga bata. Opo, ito ay nanawagan ho muli itong ating kabalen, Kuyang Ruston Banal. Opo, ito yung Ruston. Yung pong habitaya naman po ng media, kalasulat, photographer, multi-disciplined artist.
Ayan po yung kayang pepadala, kabalen, litrato. Sige po, tuloy-tuloy tamo, kareng alwapang balita. Hindi naman. Ito, silipin naman natin. Ito ho, mga kabalen, yung sinasabing nagliyab na tubig dito ho sa barangay San Nicolas, sa syudad pa rin ho ng San Fernando, Pampanga. Imbes na kasi tubig ho yung inaasahan nila, piniyab ho itong lumabas na itong tubo na hinukay nila. Naglalagay ho sila ng water pump dyan ho sa barangay San Nicolas. Itong ating mga kababayan. Opo, bomba. Deep well ya kaninin. Itang diretso yaking gabud. Ngayon po niyang sinjan de. Wait panoorin natin ulit. Ito po. Oo, nagliyab ho mga kabalin yung tubig. Ito, inaalam pa ng mga eksperto kung ano to. At nagtanong na ho tayo sa lokal na opisyal, patuloy pa ho nilang iniimbestigahan kung ano yung sanhi. Pero may duda ako dito yung mga, oo. Pero hintayin natin yung mga experts, Oo. Yan ho mga kabalin. Hindi po nakita. At ito naman, sa San Nicolas diyan. Sige, silipin pa natin yung iba pang balita. Ito po sa nanguna ho sa bar exam. Itong ating kabalen. Top-notcher po sa bar exam, ang isang kabalan graduate ng Angeles University Foundation School of Law, rank 3, si Gerald C. Rojas, na nakakuha po ng 84.35%. Ayan, congratulations po sa ating kabalan Gerald Rojas, top rank 3 dyan sa bar exam. Ayan, di ba? At bar passer din ho. Kabilang sa mga pumasa, ito pong anak ni FLKI President, proud dad, Engineer Fer Kailao, si Attorney Christine Kailao Eusebio, pumasa rin sa bar exam. At syempre, ang dati natin ho kasamahan dito sa CLTV 36, wala pong iba, kundi ang Butyaning Kapampangan Emeritus. Burime kanta. Yan, opo, wala pong iba kundi si Nicolette Henson. Yan. Congratulations, Nick. At pinagmamalaki ka ng CLTV 36 at ng Pampanga. At siyempre po, dahil sa Black Me Pasar mo naman, Camp Bar Exam, congratulations. Kareto naman po makibalita king merapat ligligang parul. O ini kabalen. Opo, ikwane po ning Barangay Santa Lucia, nakuha po ng Barangay Santa Lucia, Santa Lucia. Nasungkit ho ng Barangay San Nicolas, Ito hong kampyonato sa ligligang parul ngayong pong taon. First runner-up po ng Barangay Santo Niño, habang second runner-up naman ang Barangay Bulaon. At third runner-up po ang higanting parol ng Telabastagan. Agad nakakisanta Lucia. Uling Kong Felix, baka Santa Lucia. Kong Felix, paano ba yan? Yan yung Butching, San Nicolas. Yan ho, ito ho yung ilang mga larawan dito po sa
ginanap na matagumpay na Giant Lantern Festival 2024. Again, pagbati ho sa lahat ng mga organizers, lalong-lalo na ho sa pamunuan ng Giant Lantern Festival Executive Committee, Chairman Engineer Alvin Mendoza, syempre sa City Tourism Office ng Siyudad San Fernando, Ching Pangilinan, at sa lahat po ng mga nagpagod, nagtrabaho, nagbigay ng oras, resources, giting at galing para ho maging matagumpay itong ating Giant Lantern Festival na talaga namang pagkasaya-saya. Ang gaganda ho ng mga parol at yung mga bagong kanta. Gusto ko yung mga gumamit ng mga modern songs at saka yung mga TikTok trends, di ba? Yan ho yung mga nakita natin ngayon. At syempre, masayang-masaya na nakiisa rin ho yung panahon. Balikan ho natin yung ilang highlights ng Giant Lantern Festival. Ito, stream natin yung live video para makita natin yung dami hong mga nanood at nakisaya. Pasensya na ko po kayong boses ko pa magbalik. Absent ya po. Yaka lang. Ito muna pa-flash ko. Traffic muna. Sige, hanapin ko lang yung stream Congratulations sa Barangay San Nicolas. Yung championship moment nila. Tagunan. Congrats. Wow. You can really do. Wag lang review na ba? GMA ko na yun. Ano? Reaction, real-time reaction. Ito ang mga champion, barangay sila. Ito yung kabalen natin si Jay. Watching GLF 2024 on CLTV 36 live stream here at Qatar. Diba? Pati ho yung mga kababayan natin. Watching GLF 2024 on CLTV 36 live stream here at Qatar. CLTV 36. Dahil po dito sa ating live streaming nakakarating sa iba't ibang lugar ito pong Giant Lantern Festival. Ito, silipin natin yung mga nanood. Ayan. Diyos ko po! Diyos ko! Diyos ko! Diyos ko! Dali! Huwag kayo lalabas Diyan lang kayo. Magtago kayo dyan. Magtago kayo. Diyos ko po! Gusto ko itong mga
Trending, ha? Mga trending reels. Diyos ko! Diyos ko! Ganun din naman ang ating digital team. Witty. Ito, pakita natin mga kabalen. Opo, ito ha. Inilabas ho noong kahapon. December 15, ang official launch nitong bagong cellphone, Vivo X200. Oo. Nakita ko hawak ni Jel nung nag-shoot tayo. Ito po sinubukan ng CLTV36. Ito pong nitong December 14, nauna ho tayo dahil syempre, maraming salamat Vivo X200. Ayan, sinubukan natin bago pa mailabas sa merkado. At tignan nyo naman, hindi siya cellphone. Camera siya na may cellphone. Hindi siya cellphone na may camera. Kasi tignan nyo naman ho, mga kabalen, yung kuha. Oh. Yan, pakita ko lang. Cellphone lang ho yan. O, di ba? Gwapo ba nung model? Kuha po yan sa Vivo X200. Oo, powered by Carl Zeiss lens, di ba? Ang linaw, ang ganda ng kulay, di ba? Oo. Yan ho ay tinesting ng ating kasamang si Jelly, no? Diyan ho sa Giant Lantern Festival nitong Sabado, December 14. At nung pagdating ho ng linggo, kinabukasan, kahapon, December 15, ay pwede na humabili yan sa merkado. Nasa 60 to 70K. Sabi nga ni Lizen, di ba, doon sa kanyang article, isa siyang camera na cellphone. Di ba? Yan ho ang Vivo X200. Ito, syempre, gusto rin nating palakpakan at i-congratulate ang ating mga hosts sa Giant Lantern Festival. Ito, yung litrato nila, captured by Vivo din. Ang linaw, di ba? Gwapong-gwapo at poging-pogi. Gwapong-gwapo at poging-poging Jody BJ Mercado. At syempre, ang maganda and ever intelligent. Ako po talaga nga po tang magsalita Ate Ching. Po pakiramdaman ke. Talagang dakal ka, balo. Wala mo may kipagkwento ka naman kang Google. Yan po Siyempre. Yan po si Ate Ching Pangilinan at ang City Tourism Officer ng San Fernando. Congratulations, Ate Ching. And of course, Jody Dizon Mercado. Paps. Yan Job well done. Diyan po sa hosting ng Giant Lantern Festival. Ang saya-saya, di ba? At talagang itambalang to para sa akin, Ako lang naman to, personal kong opinion. Para sa akin, ito yung paborito kong tambalan sa Giant Lantern hosting. Ito talaga, tambalang Ching and Jodes. Kasi yung iba yung nila, iba na yung nang-house kaninitang chemistry. O may kaklase lang high school eh. Manibat king ibat, may kilala lang. Balude. At may Ragulas San Fernando. Balude San Fernando. Of course, siyempre si Miss Chike, Ate Jing, siyempre, City Tourism Officer. Itang balumida, itang very talagang embedded at baluding Malalari. So every time na magsalita na tungkol kay Giant Lanterns at Ketang Malalari, balude talaga. It's not about them being part of the committee or the organizers, but it's about them being real Fernandinos. No? Do tawya po bakulod talaga yung Jody, pero manok na nga tawya po bulaon eh. So San Fernando niya naman tanepam. So counted. Yan. Congratulations again. At syempre, ito pong kanilang magandang kasuotan. Wala pong iba kung hindi ang nag-iisang Glenn Canlas. Ayan. Sabi niya, teaching, best festival OOTD ever. Actually, ang ganda nga ng damit niya. Diba? Ito mga kabalen. Highlights, O di ba may bini pa? Wala yung time check po, 10:50 na ng umaga.
Magpapaalam na muna si Kuyang Justin. Kita ho tayo mamayang alas 6 para sa POV. Hanapin ko lang yung boses ko. Missing pa siya, missing pa. Oh. Maraming salamat sa inyong pagtutok. Ating update. Mamaya ho, may bibigay kami mga impormasyon sa inyo kaugnay nitong paalala ng DTI sa mga mamimili ngayon noong Christmas season. Ano ba yung mga dapat tignan kung bibili ng pangregalo para matiyak na ligtas. Ganyan din ho sa mga Christmas lights. Ano ba yung dapat tignan din sa mga pagbili ng Christmas lights para po matiyak na ligtas ang inyong mga binibili. At ano ba? Ganon din ho sa iba pang mga iba pang Noche Buena items, yung SRP, price watch. Yan ho ang tinatrabaho sa kasalukuyan ni Liana Canilao. Patungo ho siya ng palengke at magla-live maya-maya. Okay. So, ayan ho, ihahatid ho sa atin ni Liana Canilao maya-maya lamang yan. At meron pa ho ibang mga, eto mamaya, may bibigay din kami ng update sa inyo, kaugnay po. Nitong ilan pang mga kaganapan, gaya na lamang itong lantern competition na nangyari po sa itong GLF, At syempre, kumustahin po natin yung nag-champion Barangay San Nicolas. Nagsagawa rin ho ng first Pampanga Day Off-Road Challenge. Iahatid po namin sa inyo yung mga detalye. Nandyan ho yan sa Facebook. At ito nga paghahanda para ho sa Pasko. Dito pong ating mga kababayan. Maraming salamat ho sa inyong pagtutok. Muli ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Ingat po tayong lahat.